Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung bago nating warrior member na si An Apple a Day. Salamat sa iyo, madam. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapitbahay namin, si Ate Tep-Tep. Taong 1998, Santa Ines, Bulacan. Itong mga panahong ito, dito pa namamasukang kasambahay si Ate Tep-Tep sa Santa Ines. Ngayon kasi, nakilamadam na siya, yung presidente ng village namin. Dito sa Santa Ines, mayaman ang kanyang mga amo rito. Isang piloto at isang businesswoman. Malaki ang bahay nila. Merong 2 driver at 3 kasambahay. Silang 3 may kanya-kanyang toka sa bahay. Merong tagaluto, merong tagalinis, at merong tagalaba. Si Ate Tep-Tep, nakatoka sa paglalaba. Though, hindi naman siya palaging naglalaba. Gawa nga ng 2 lang naman yung amo niya. Wala pa itong mga anak. Dumarami lang ang labahin niya kapag may mga pamangkin yung amo niya na nagbabakasyon sa kanila. Lingguhan kong maglaba itong si Ate Tep-Tep. Tuwing Biyernes ng umaga hanggang tanghali, para sakto sa init ng araw yung mga sinampay niya. Tapos niyan, sasamsamin niya yon ng mga alas 10 o alas 11 ng gabi. Depende kung may idadagdag pa siyang labahin. Kung minsan kasi, nakikisuyo yung mga driver ng amo niya sa kanya na labahan yung iba nilang gamit. Lalo na kapag may mga meeting yung amo nilang babae. Papalit-palit kasi ito ng mga damit. Gawa nga ng konti lang ang mga gawain nila sa bahay dahil nga toka-toka sila. Madalas nasa labas itong si Ate Tep-Tep. Isa to sa mga human CCTV ng lugar nila eh. Alam niyo naman yung mga human CCTV, di ba? Yung mga chismosa. Aminado naman si Ate Tep-Tep sa akin. Tawa pa nga siya ng tawa sa akin sa pag-amin niyang chismosa siya. Isang Huwebes ng hapon, paglabas ni Ate Tep-Tep sa bahay nila, nakita niya yung mga kapwa niya human CCTV na nakakumpol sa tindahan. Nagulat siya kasi kadalasan nilang tambayan sa tapat lang ng gate nila. Lumapit siya para alamin kung ano ang nangyayari. Bakit ba sila nagkukumpulan? Pagdating niya sa tindahan, nakita niya yung anak ng tindera. Suka ng suka. Buntis yun eh. Inisip nila manganganak na. Medyo nataranta yung ibang tao na nakapaligid doon. Ang sabi isugod na sa ospital. Sabi naman ito ni Ate Tep-Tep, "Ha? Sumusuka? Tapos manganganak? Nag-iisip ba kayo? Baka may nakain lang yan. O di kaya naglilihi. Tsaka ilang buwan pa lang yan buntis. Hindi pa manganganak yan." Pero nung tingnan ni Ate Tep-Tep yung mukha ng bata, para na itong nagdidiliryo. Tapos ang itim nung ilalim ng mata. Parang puyat na gutom yung itsura. Nagpasya yung pamilya nung dalaga na dalhin na ito sa ospital. Baka kasi mapano eh. Matapos yan, bumalik na sila sa dati nilang pwesto para magchismisan. 5 silang human CCTV nun. Kwento nitong isa, nararamdaman niya na makukunan yung anak ng tindera. Kasi masyado pang bata yung dalaga. Baka hindi pa kaya ng katawan niya. Biglang singit naman itong isa. At ang sabi niya, meron siyang pamangkin na mas bata pa dun. Pero nanganak naman ng maayos. Bigla nitong inilapit yung mukha niya sa kanila. Tapos pabulong itong nagsabi ng inaaswang yung anak ng tindera. Alam niya yon dahil meron din siyang alam pagdating sa mga nilalang na ito. Bata pa lang kasi siya. Talamak na sa lugar nila yung mga aswang. Laking Negros Occidental kasi ito eh. Biglang tumigil yung mga human CCTV sa pagsasalita. Tapos tiningnan siya. Sabay tawa ng malakas na may halo pang palo sa kanya. Ang sabi pa ni Ate Tep-Tep, "Ha? Aswang?
Ilang taon na tayong nakatira dito, aswang pa yung iniisip mo? May nakain lang yun na hindi maganda. Aswang, mukha ka kasing aswang. Sabay tawa sila ng malakas. Pero yung nagsabi sa kanila, tahimik lang yun at hindi tumatawa. Seryoso pa ang mukha nito habang tinitingnan sila isa-isa. Nagsabi siya sa kanila na hintayin siya doon. May kukunin lang siya sa bahay nila. Ito namang sila Ate Tep-Tep. Tawa pa rin ng tawa. Panay pa ang asar doon. Ang sabi pa nila, meron ng saltik sa utak yun. Kasi sa tanang buhay nila, hindi pa sila nakakita ng aswang. Kaya talagang laugh trip sila nun. Maya-maya pa, bumalik na siya. Meron itong bit-bit na botelya na transparent. Sabi ni Ate Tep-Tep, parang yung bote ng efficacent oil, pero mas malaki. Tapos yung loob nun, may mga itim na ugat, halaman-halaman, mga batong maliliit, basta marami yung laman. Tapos yung pinakatakip nun, kulay pulang tela na may tali na brown. Lahat sila hindi alam kung ano yon. Tapos tiningnan nila. Gulat na gulat si Ate Tep-Tep nang bigla yung nagbububula. Wala siyang kaide-ideya kung bakit bumubula yon. Nanlaki yung mata ng may-ari ng bote. Agad niya yung kinuha, tapos nilagay niya sa bulsa niya. Bumulong ito sa kanila. At ang sabi niya, may aswang sa malapit. Huwag kayong magpapahalata. Lahat sila biglang natahimik at takang-taka sa nangyayari. Maski itong si Ate Tep-Tep, nakakaramdam na ng kakaibang kilabot. Kahit na hindi siya naniniwala sa mga aswang, ramdam niya yung tensyon ng kaibigan niya dahil nga bumula yung laman ng bote. Maya-maya pa, may narinig sila sa tindahan na bumibili. Tapos panay tanong nun sa tindera ng, "Nasaan na po yung buntis? Umalis po ba?" Tiningnan nila kung sino. Hindi sila pamilyar sa mukha pero magandang babae. Parang Kastila. Nung matapos itong bumili, nagtanong pa ulit ito ng huling beses doon sa tindera kung saan nila dinala yung buntis. Katiwala lang yun doon eh. Hindi naman niya alam kung saan. Kaya wala siyang maisagot dito. Nung papalapit na sila sa tindahan, nakikita nilang pawis na pawis yung isa nilang kaibigan, yung may-ari ng bote. Tapos bukod sa pinagpapawisan na ito, makikita mo sa mukha niya na natatakot siya. Dilat na dilat yung mga mata tapos hindi niya inaalis doon sa babae. Hanggang sa nilabas nito yung bote niya at inilipat niya ng bulsa. Tanong agad nila Ate Tep-Tep, "Bakit?" Ang sabi niya, "Sobrang init na ng lana ko. May malakas na aswang sa paligid." Pagbanggit na pagbanggit niya nung aswang, biglang lumingon sa kanila yung magandang babae. Kahit hindi pa man sigurado si Ate Tep-Tep kung aswang ba yon, kinilabutan siya nang hindi niya alam. Tapos nakanganga lang siya. Yun bang slow-mo yung galaw ng babae? Bumalik lang siya sa wisyo nung siniko siya ng isa sa mga kasama niya. Tumulo pa nga yung laway niya nun eh. Naglakad yung babae papalapit sa kanila. Tapos tanong nito agad, "Aswang? Meron pa ba nun?" Walang makasagot sa kanila. Nang biglang lumapit ito sa may-ari nung lana at tinapik siya sa balikat. Nagwika pa ito ng, "Ingat kayo ha. Lalo ka na." Kahit halata mong takot na yung may-ari ng lana, tumapik ito pabalik doon sa babae at sinabi niyang, "Salamat. Ikaw rin. Ingat ka." Doon na nagsimulang tumalas ang pagtingin ng babae sa kanila. Matapos yan, naglakad na ito papalayo habang nililingon-lingon sila. Tanong agad nila sa tindera, "Sino yun?" Yun ang unang beses na nakita nila yun doon. Ang sabi nung tindera,
pamangkin ni Aling Arlene. Sagot ni Ate Tep-Tep. Sinong Arlene? Yung nagtitinda ng tosino? Sabi nung tindera. Oo. Araw-araw yung bumibili doon. Pagbukas pa lang nila bumibili na yon. Ito kasing tindera na to, nakatoka to sa umaga eh. Kaya kilala niya yon. Palitan sila nung anak ng may-ari kapag hapon. Tapos bumabalik yung magandang babae na yon kapag hapon para bumili naman ng kandila. Araw-araw yun ganun. Walang patid. Sabi nila, kung araw-araw, bakit hindi nila napapansin? Sumagot yung tindera sa kanila na may halong pamimiloso po. Saan ho ba kayo nakatambay? Sa tapat lang naman ho ng gate nila Aling Tep-Tep, 'di ba? Imbis na mabuwisit sila sa tindera, tinawanan na lang nila yon. Pero sa grupo nila, merong isang hindi tumatawa. Yung may-ari ng lana. Tinanong siya ni Ate Tep-Tep kung ano ang magandang gawin. Susunod ba sa kanila yung aswang? Ang sagot nito sa kanya, nainsulto yon nung narinig niyang nagbanggit tayo ng aswang. Tapos bata-bata pa yon. Mainit pa yon sa pagganti. Biglang pumitik yung isang kasama nila. Tapos nagsisisigaw. Yun bang biglang nagalit? Ang sabi pa nito, baka nananakot lang siya. Huwag siyang manakot. Pero yung may-ari ng lana tahimik lang. Nag-iisip din siya ng pwede niyang gawin. Hanggang sa nagbilin ito sa kanila na maglagay na lang sila ng mga asin sa bulsa nila para kung sakasakali meron silang pangontra. Matapos yan, nagsiuwian na sila. Dito na nagsimulang paramdaman ng kakaiba si Ate Tep-Tep. Unang gabi ng paramdam sa kanya. Huwebes ng gabi. Matapos maghapunan ng mga amo niya, siya ang nagligpit ng lamesa. Nag-request kasi siya ng bale nung gabing yun, kaya kailangan niyang magpa-good shot. Habang nililigpit niya yun, nakakaamoy siya sa bintana ng kusina nila na amoy malangsa, parang sariwang bituka ng baboy. Sinundan niya yung amoy kasi baka yung mga tira-tirang pagkain lang nila eh. Pero hindi eh. Wala naman silang nabubulok na prutas o kung anumang karne sa kusina nila. Nababaho. Hindi na lang niya pinansin. Binalot na lang niya yung mga tira-tira nilang pagkain. Nilagay sa garbage bag. Tapos pumunta siya sa garahe nila para iwan doon yung basura. Nung pabalik na siya sa bahay, bumalik na naman yung amoy. Pero sa pagkakataong ito, matindi na yung baho. Bukod sa amoy ng bituka ng baboy yon, para ding amoy alimuom, yung basang lupa. Ganon yung naaamoy niya. Ang ginawa niya, pumunta siya sa second floor para silipin yung sampayan nila sa ibaba. Kasi doon malakas nang gagaling yung amoy. Pagtingin niya sa sampayan nila, wala naman. Nakatakip naman yung itim na trapal na pangharang nila kapag umuulan. Nung pinatay niya yung ilaw, may narinig siyang psst. Psst. Binuksan niya ulit yung ilaw para tingnan kung ano yon. Hanggang sa may nakita siya sa gilid ng labahan nila na parang bigla na lang lumipad. Sobrang bilis nun. Talagang kisap mata lang. Nawala na. Pero syempre, hindi pa rin siya kumbinsidong aswang yun. Malay ba niya kung malikmata lang, di ba? Matapos yun, pumunta na siya sa kwarto niya at natulog. Kinaumagahan, gulat na gulat silang lahat kasi yung labahan nila, sobrang daming ipis. Maski yung trapal nila may mga ipis. Hindi nila alam kung saan ang galing yun, kaya nilinis na lang nila. Matapos nilang linisin, naglaba na si Ate Tep-Tep. Nung hapon ng araw na yon, nakompleto na naman silang mga CCTV. Tinanong sila nung may-ari nung lana
kung meron bang kakaibang nangyari sa kanila. Yung iba wala. Pero si Ate Tep-Tep, nagsimula nang magkwento ng mga naranasan niya nung gabi. Gusto niyang kumpirmahin kung nakakita ba siya ng aswang. Dinemo din niya yung mga narinig niyang tunog. Ang sabi nung may-ari ng lana, kumpirmado. Merong aswang ang umaaligid sa bahay nila. At ito ay isang uri ng wakwak. Medyo natakot na si Ate Tep-Tep. Kaya nanghingi siya ng mga payo sa kanya kung ano ang gagawin niya kung sakaling bumalik ito. Unang bilin sa kanya, sabuyan ng asin yung buong paligid ng bahay nila kapag meron siyang nararamdamang hindi maganda. Maglagay din siya ng asin sa bulsa niya palagi. At ang huli, maligo siya ng tubig na merong asin para maalarma yung wakwak at maisip nitong meron siyang alam na pangontra laban sa kanya. Matapos ang pag-uusap nila, bumalik na ulit sila sa kanika nilang mga bahay. Pag-uwi ni Ate Tep-Tep, naligo kaagad siya. Ang problema lang, nakalimutan niyang lagyan ng asin yung tubig. Tapos naglagay siya ng asin sa short niya. Ang mali na naman ni Ate Tep-Tep, yung short na pinaglagyan niya, hindi niya nasuot. Gawa ng nagmamadali siyang magkikikilos dahil pabalik na yung mga amo niya. Baka makitang marami pa siyang sampay eh. Pagalitan pa siya. Matapos siyan, sinamsam na ni Ate Tep-Tep yung mga sampay niya. Mga alas 12 o alas 11 na yun ng gabi. Yung amo kasi niya, 1:00 na madaling araw uuwi. Matapos niyang magsampay, naisip niyang itupi yung trapal. Tutal naman walang ulan. Tsaka kasi baka paggising nila, puro ipis na naman yun. Mahirapan na naman silang maglinis. Nung tapos na niyang tupiin yung trapal, bumalik na naman yung amoy na mabaho. Pero sa pagkakataong ito, nararamdaman na ni Ate Tep-Tep yun sa bandang likuran niya. Grabeng kilabot yung nararamdaman niya nun. Para bang yung buong likod niya, manhid na manhid. Hindi na niya maramdaman. Hanggang sa narinig na naman niya yung hak! Hak! Dumukot na ng asin si Ate Tep-Tep sa bulsa niya. Ang kaso lang, walang asin dahil iba ang kanyang isinuot na short. Nakakarinig siya ng pagaspas sa likod niya. Kasabay niyan, yung amoy kanin baboy na nilagang bituka na hindi maintindihan. Amoy na niya. Nanigas na si Ate Tep-Tep at tumayo na lang. Laking pasasalamat na lang nito nung tinawag siya nung isang kasambahay niya. Ang sabi nito sa kanya, "Huy, bakit ka tulala dyan? Ano ginagawa mo?" Doon lumuwag ang kanyang paghinga at tumakbo siya papalapit dito. Sinabi niya na merong aswang. Tulungan siya. Tumingin sa kanya yung kasama niya. Sabay hagalpak ito ng tawa. Sa takot niya, pumasok na lang siya sa loob ng bahay at uminom ng tubig. Sabi pa ni Ate Tep-Tep, nung mga oras na yon iniisip niya na hindi talaga totoo lahat ng nangyayari, na hindi totoo ang mga aswang. Pag-akyat niya sa second floor, papasok na sana siya sa kwarto nila nang may marinig na naman silang wak! Wak! Pati yung kasama niya narinig yun. Ang sabi niya, "O, di ba? May aswang. Nasa labas." Ang ginawa nila, sumilip sila sa second floor kung nasaan yung sampayan. Pagtingin nila, wala silang makita sa baba. Madilim. Di ba, tinupi ni Ate Tep-Tep yung trapal. Kaya dapat kita nila yung baba. Bakit wala silang makita? Sabi pa nung kasama niya, trapal lang yung nakikita niya. Wala namang aswang. Doon biglang pumasok sa isip ni Ate Tep-Tep
na magsaboy siya ng asin kapag pakiramdam niya may aswang sa paligid. Kumuha siya ng isang dakot ng asin at isinaboy niya yon sa sampayan nila. Hanggang ngayon, hindi malilimutan ni Ate Tep-Tep at nung kasama niya ang nasaksihan nila nun. Paglaglag nung asin sa akala nilang trapal, bigla itong tumupi at lumipad pa itaas. Kasabay yung ingay na parang merong sinasabunutang babae. Rinig na rinig nila yon at kitang-kita nilang mabilis na lumipad yun. Napaatras sila at nagulat sa nakita nila. Matapos mangyari yan, halos lahat ng asin nila sa bahay nakaimbak na lang sa kwarto nila. Hanggang sa araw-araw na kwento nila yon kung kani-kanino at kumalat yon sa buong Bulacan. Ilang buwan lang din ang lumipas. Nagpasya si Ate Tep-Tep na umalis na sa bahay na yon. Gawa ng hindi na siya nakakatulog ng maayos at hindi na din niya nagagawa ng tama yung mga trabaho niya. Kasi hindi mawala-wala sa isip niya yung nasaksihan nila nung kasama niya nung nagsaboy siya ng asin sa sampayan. Okay, baka may magtanong sa akin kung anong nangyari doon sa buntis. Nanganak naman yung buntis tsaka naging maayos naman yung panganganak niya. Wala namang nanggulo. Pero doon sa iba niyang kaibigan, wala na kasing kwento sa akin si Ate Tep-Tep eh. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing no? Nagko-connect-connecta yung mga kwento-kwento tungkol sa mga aswang. Tulad na lang nung hindi sila makapasok sa loob ng bahay hanggat walang imbitasyon. Nasaan ba yung wakwak? Di ba nasa garahe lang? Naghihintay? Pero ang tanong ko lang dito, bakit nung may pagkakataon na yung wakwak na dagitin siya, hindi ginawa? Ano ba ang gusto niyang mangyari? Katakutan siya? Huwag siyang pag-usapan? O kung ano mang dahilan? Yung wakwak lang yung nakakaalam. Tsaka doon sa kaibigan nilang Maylana, laking Negros kasi eh. Basta galing Negros o di kaya Iloilo, matik. Alam na nila yung gagawin nila pagdating sa mga aswang eh. Pero akala nyo tinigilan si Ate Tep-Tep. Doon sa sunod niyang nilipatan, may kung ano ring nagpaparamdam sa kanya. Ang sabi niya pa nga sa akin, hindi lang aswang. Marami. Alam nyo kung saan yung sunod niyang nilipatan? Sa Cavite. Pero sa ngayon, ito na muna. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat. Kung gusto ninyo makakita ng totoong Lana, panoorin nyo to hanggang sa dulo ng video.